makikita nyo naman siguro, parang mas magandang magtrabaho sa bahay. At alam nyo yung gagawin natin, magmumawala tayo. Tara na, samahan nyo ako. I was waiting till the sky was falling, and my breath till every single time. Kumusta na kayong lahat? Ito na naman ako, nasa harapan niyo. Magbibigay lang ako ng kaunting kaalaman tungkol sa mga ginagawa namin dito sa New Zealand. Alam niyo naman na normal na ganito yung mga gawain, lalong-lalo na kung nakatira ka sa isang bahay na pinalilibutan ng napakaraming damo. Ito yung tinatawag kong dyan sa atin ay Carabao grass. Napakaganda ng damong to kasi ang bilis tumubo. Tsaka makikita mo talaga nagluluntian ang paligid ng bahay mo. Pero dito sa New Zealand, kinakailangan mo talagang tabasin o kaya ay itliin para hindi maging masukal tingnan. Kasi pagka tumataas yung damo, ang sama ng tingnan. Kaya talagang kailangan namin gawin to. Tulad ng ginagawa ko ngayon, kailangan mo nga bumili o gumamit ng kung tawagin ay mower. Yan ang lawn mower dito sa New Zealand. Hindi mo naman pwedeng gamitin ng gulok na ginagamit dyan sa atin kasi talagang napakahirap at napakadami. Kaya yan ang ginagawa namin dito sa mga Pilipino o kung sino mga nakatira dito sa New Zealand, normal na ganyan ang ginagawa. Talagang hindi na maiiwasan. Kita nyo naman, napakalaki at napakalawak ng kailangan kong i-mower. Alam nyo, isang linggo ang tataas na uli ng mga damong yan. Kaya talagang kailangan mong i-maintain ang pag-mower na yan. Alam ko marami sa inyo nakaka-relate niyan. At ang iba naman siguro, kung may budget, di tumatawag na lang sila ng mga kontraktor na pwedeng magtabas o mag-lawn mower sa kanilang bakuran. Pero ako, kaya ko naman, kaya ako na lang ang gagawa. Kaya yung mga samahan natin nandito sa New Zealand, mga Pilipino, talagang normal na sa amin yan. At pinapakita ko lang sa inyo na ito ang ginagawa namin tuwing wala rin pasok. Kailangan i-maintain ng bahay, ang kagandahan ng bahay, dahil talagang susukal ang iyong paligid kung hindi mo gagawin ito. So panoorin nyo at meron kayong matutunan sa mga ginagawa namin dito once na gusto ninyong makarating dito para may mga idea kayo sa lahat ng mga gawain dito. Enjoy your watching! Itong mga pinagtabasan ng damo ay pwede natin gawing pataba. At ang iba naman itinatapon dun sa greenways. Pero magbabayad ka. Pero ang ginagawa ko, imbis na itapon ko, pinapatuyo ko dito sa isang tabi, tapos gagawin kong pataba para sa mga halaman. Tayo sa unahan ng bahay. Tara! Napakagandang pagmasdan ng luntiang harapan ng bahay namin. Makikita nyo, di ba? Alam nyo, yan ang talagang hinangaan ko dito sa New Zealand. Kahit saan naman kahit pumunta kayo sa iba't ibang lugar dito sa New Zealand, wala kayong makikita na ultimo puro buhangin na kagaya sa pinanggalingan ko sa Saudi Arabia. Hindi ko naman sinasabing at kinukumpara ang dalawa, pero talagang ibang-iba dito sa New Zealand. Kaya pinili ko talaga makarating dito. Alam nyo, once na makakita ko ng ganitong berdet lunti ang paligid, napakasarap sa pakiramdam. Kaya talagang pinilit ko makarating dito. Kaya ito, kung makikita ninyo, kailangan nating i-maintain. Yan yung harapan ng bahay namin dito. Talagang, eto nga, inabot na tayo ng ulan. Ganito po ang klima dito sa New Zealand. Umulan, maaraw mamaya uulan naman. Kaya talagang normal na rin ang ganitong klima. Kita nyo, tuloy pa rin kasi meron na namang araw. Dito sa New Zealand, kung saang tapat ng bahay naroroon ang inyong mga damo,
kumbaga maraming damo dito sa harapan ng inyong bahay, kayo rin ang obligadong maglinis. Ibig sabihin, kung talagang kailangan mower, kayo rin ang gagawa nun. Kung sino nakatira dun sa bahay, siya rin ang maglilinis. Ganun ho dito, napakadisiplina ng mga tao, kaya the best. Ngayon lang kayo makakakita dito sa New Zealand ng walis. Hindi na rin yung walis dito yung kasi madalang ang meron nun. Papakita ko sa inyo. Ito yung ginagamit natin dyan sa Pilipinas, ang walis ting-ting. Pangilan-ngilan lang ang meron ganito dito. Kaya hindi ko alam kung galing pa Pilipinas to. Kasi wala mang gasinong tinda dito na wala namang tanim dito na buko eh. O niyog. Tara, walis tayo.